Magandang umaga sa inyo mga kaibigan. Nandito naman ang inyong lingkod, si Garong, para sa araw nito. Ngayong araw pupunta kami sa palengke. Mamimili kami ng gagawin naming snack para sa ating mga magigiting na frontliner. Kasama ko ngayon yung Sinasaludohan kita. Hey! cameraman, si Jinjin, saka yung si Joby, mga team Garong yan. Ngayon mga kaibigan, samahan nyo kami, tara na! Ngayon mga kaibigan, nanghiram tayo ng motor sa kapitbahay. Buti pinahiram tayo. Mga kaibigan, medyo malayo yung kalsada dito sa amin. Maglalakad tayo ng malayo-layo. Medyo mainit pero okay lang. Masaya naman eh. Magpapagas muna tayo kasi wala tayong gas. So kayo mga kaibigan, nandito na tayo sa palengke. Mamimili na tayo. Tara! Anong ninunguso-nguso mo ate? Pwede mo sa'yo mga tips. Oy, sabi sa'yo magtanong ka muna. Papa mo pagod na. So yun mga kaibigan, tapos na tayong mamili. Ngayon, pauwi na tayo, babalik na tayo sa bahay. Tara, samahan nyo kami. 1 hour later. Ngayon mga kaibigan, nakabalik na kami dito sa bahay. Galing kami ng palengke. Nakapamili kami. O bukas ng umaga, lulutuin namin yan para ipamimigay namin dun sa mga masisipag na mga frontliner natin. Sige mga kaibigan. One eternity later. Good morning mga kaibigan. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayong umaga lulutuin na natin yung mga pinamili natin kahapon.
para sa mga magigiting nating mga frontliner. Sa pagkakataong ito, papakita ko sa inyo yung magandang cameraman at editor ng Team Pai Garong. Ito siya. Oh my God! Wow! Halika kayo mga kaibigan, titingnan natin sa inyo. Yun mga kaibigan, ready na kami, nailuto na yung bibigay namin sa mga frontliner. Salamat pala sa mga Team Pai Garong na sila nag-effort na magluto nito. Ito si Tonton at saka si Buboy, saka yung cameraman natin si Jinjin. Ngayon mga kaibigan, samahan nyo kami. Team Pai Garong po. Pai Garong para sa inyo, mga frontliner. Sige na, bigyan. Team Pai Garong po. Ano? Stock lang. Pang-stock lang po. Dahil ang gong pala 130.
Sa vlog? Ako nag-vlog. Ano na vlogger? Sige, pwede mo gawa ano? Nagaling ka mo sa sabi. Anong picture vlog mo? Okay, sige. Pwede ako din. Baka lagay na lang. May mga kasama po. Sige po, salamat po. Yun mga kaibigan, successful yung pamimigay natin ng pagkain sa mga magigiting nating mga frontliner, sa mga sumuporta. Maraming salamat sa inyo at sa susuporta pa lang, salamat na rin. Like, share, and subscribe. Thank you.